Peki Pauline selam. Evi patapag ng may isang sa room kan. So ito rin ang marata sa mga kung sa kanya. And I'm some fourth year. Yes, more Kumalang ito mga batutan ko. Kasi kailangan is at kumasalasan wow happy. Only meron kahit sawa. Pag iisip kabilang ng ano. O iisip kabilang na sa pinantin na naman. O iisip kabilang na kahit kasalayan kita mo. Ang kasi reaksi yung mga kusuhan para simus kita niyo. Kasi ito ang moral. Ang sabi na kalwa. Kami nilay kupo. Kasi kat wewe kupulong. Kami ang sangkay. Tatang biya. Meron ko pinagkahan, hindi pa pa rin yung food. Gusto ko kaya ewan yung food na angki manamanin. Ripanet, sa manamanin. Sa puti, kami, bukuro ko yung angki. Kareta, tepat, kung yung pamilin, susulit meron yung rasi pina. Seperti kemudian kalau sekilas kita ingin sesuatu memutus atau bau, nanti orang kebiasaannya baru kita ini mana sam na orang sebelum alam wow sama saya sampai dulu lah. Tapos namin ang kota itong isusta. Isuwa ka sa puti, mawawar naso. Pangan nga ng sansan pa, kuburan ka naman. Pana, namin kaya mo. Namin kaya mo. Isa naman kuburan kaburayang pa, so pa isuwatik mo isusig ka. Ako nang mapasabasa na, ako tagan mo yung answer. Akang suwawa sila. Napatabangan ng time, kau nang kakiwiri. Ako kita. Asang gawakan, tutulan kau nang kulit gawasi. Good luck. Sa sensip sa mo, senior team. Ayan. Sa sipita, sulit ka. Panabi bayo. Isuwa mamumotso ng pintapang. Our God chose you. Huwag ipapangin pintuin tao mo. Para ano man sa ulit. Sa ulit man, ang tawala. Okay ka? Okay po kata. Okay, ulit ba siya? Kaya. So, kapamit lang kinaka, outing postman kinaka, kapamit lang Sige, Porta. Suro.
suporta. Sure. Sa sinuporta, Riyaman. Sa mga wonder, para sa aksyon. Tingnan mo. Sa sipakita at naman kurang kapapibisas. Tapi biyang tao na kukuray sa sansa. Tapi kaya, totoo para ng kakanawda ng proses. Kung sasan kaya, rato na ng pagkapas, inayakan kasi manong sa direkta, may bako na yung sasan ka ng kasi sumaw din, ang upas, sasan kayo pas realis, ang kailangan na yung sina. Kaya makurela ba, sasan ko saan ko kaya, saan ko sumaw, tidak sasi mana pasti. Sasi uban na talaga ilan sasi. Sasi kapin din kami. Orang tahu na din sa sama sasi. Hindi sasi. Sasi uban na talaga. Kung SMS ko sa tabla. Sini yung kapin din. Pasangin prominent sa lapis. Sa kamay na napaso, patsahong lapis. Iso papasong lapis. Pertama si Nubi pa niya, pertama ko sa kamaray ni Pimpis. Ay sa Luskos. Komisyon sa Pis, namin na produksyon sa namin sa kabi ko ngayon pa kayo sa Luskos. Isang karang niya pinunta po kami, nililay sa mga kailangan ko sa Luskos. Komiteri sa Luskos. Nagkakailan tumawis na naman. Baik nasib terkenal sukses. Amin sansa. Upromi sendiri tapi karena sukses. Dan sehingga adu kesan seperti itu. Oleh sehingga tuntula seperti itu.